Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga. Reng opinyon dareng bisita king tutuking programa. Alina lo opinyon ng Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Pakibaluan yung masalese nga mano dareng magsalita. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, Pampanga, ana pong kanyaman, keti Pampanga, anak katamo rin pong kakuswelo, ane po, maya paugto kabalen, ay, rugo kalupan na nitang laganas kung kukutang kaya kayo, ne, nanano ko po kanyan, maugto kayo, o magpainawa kayo, numamangan kayo, ida kayo po kaya kami, kaya kayong asan ngayon Aldo, o nung ali naman, nung nano po, kaya kayong gagawan. Nano pa tane, makipagkwentuhan kayo po kaya kami nga duaning kanakong, Abeng i Jody. Live na live tama po king CLTV 36, ne, king free to air TV, king CLTV 36 Facebook page, ang po king CLTV 36 YouTube account. Nanu pata, ibiyemi kaya kayo ining balitang mga palyari ketila buad Kapampangan. Nanu pata, Jody, nga manong siswan ang kulturang Kapampangan ng kaya katamong gambulan, ampong pagmasabalan. Makiabi ko po king kwentuhan, magpa-shoutout kayo po at mag-comment kayo po. Maka-live tamo po ngayon kay Facebook. Eko marine. Unano po yung buri yung i-shoutout. Basan mila po. Birthday, binyag, nanumang okasyon. Anniversary. Ating kayong buring parasan ka rin kaya kayong kalaguran. Basan mila kaya. At rin nga bida, ngayon Aldo Jody, rin kaya katamong birthday celebrators. Orenina. Ay ba, happy birthday! Masaya pong magrasang Aldo na po rin kaya kayong kebaitan, Attorney Oscar Rodriguez, Jenna. Dati tamo pong dating City of San Fernando Mayor and dati pong 3rd District Congressman. Dakal pong salamat. Dakal makakilala at siguradong matula na mag-celebrate yung pasibayo tatang Oka. Kaya na po, deng kaya katamong kapalit. And syempre, wishing you more birthdays to come. And balo ko pa po na dakal ko pa pong susopan and dakal ko pa pong asopan, Sir Attorney Oscar Rodriguez. O yan, happy birthday mo naman. 6 years old na kanu, Lucas Angeles. Lucas, anong handa? Handa siguro yung Lucas. Ayan, happy birthday po kang Konsay, ne? Konsay nga usmi kayo, pero kayo po kayang Facebook, yung lagyo na po ikong Jamsen Richard. Hindi ka mag-anak Alden Richards, ne? Kuta ka mag-anak, ne? Dawin tayo, no ka. May kipami wangis labi. Kutakan tayo po ta. O, Jody Bar. Aba, pamilya niya may birthday ngayon eh. Diana Manalese, happy birthday kaya ka. Balo ko kaluguran ng Patricia Marie. Patricia Mamangon niyan po ay Jenna Lumbang, ne? Kaklase niya. Happy birthday kaya ka, Diana. Sana masayaing birthday mo ngayon, Ingaldong. Wow! Ay ba? Mo sabi nga may kilala yan. Nano kayong Italian ng happy birthday at surugo kayong Italian kaya katawang birthday celebrant. Erica Victoria, happy birthday sa'yo. Uso ang spaghetti sa Italia, padalhan mo kami spaghetti. Ikaming kaluguran mo, Kenny King CLTV 36. Dati mo pong kayabing kapag obra, Kenny. Erica Victoria. Ay, no, ko karakal may birthday, ne? Paano minsan, kung balo nung buri ko nga mag-greet ka tang happy birthday, Ken, kasi utagaga na ka ako yung guy. Mga lakas na siguro ka. O, siyempre, nanong da kaya ring birthday celebrants tangin eh. Ating lechon, ating spaghetti, ating Shanghai, kung na naman po yung kaya kayong tao.
Filming manyaman niya. Puputa na mo, darano po kay nga pangamanyabyan mo ngayon. Ikayo po kabalan, puta kayo po buring pag-greet, kayong kakaluguran king die, o ini po makatuto kaming Jody kay katamo pong live, baka nita, payabot mi po, karang kaluguran nyo king die, retang buriyo po nga, mensahe po o mensahe karela. Pota, tinakauman pong buring i-share tungkol kay katamong question of the week. Basan mo Jody Ber. Basan mo Jody Ber. Makanano mo nga sabing tunay kang Kapampangan. Ako magpasyon. Ay, sorry. May paranon. Makanano mo nga sabing tunay kang Kapampangan. Nano na kaya rin pakibat na rin kaya katamong memalin kaya katamong question of the week. Napon masata mo ka rin. Ano karakaldeng? Kasi pinost tala rin Jody, pila na kaldoy milabas. Burita mo rin ganang comments na rin kaya katamong talatuki kayong CLTV 36 basa atala. So later kanyan po sige. Pakit tala. Nanong makanandang asabing tunay lang Kapampangan. Napon may kibat ko, makaparikil kayong biology, syempre, nung itatang mo, po imam mo, yes. Kapampangan, syempre, Kapampangan ka. Ngeni, siguro, sabi kong tunay ang Kapampangan, isong mikitigil na rin Kapampangan, kayong may itong okasyon, may itong lugar, ay nuko, alalang kasing sigla. No pong kayo nga, ipapagkwento la, harapan lamo. Pero rin Kapampangan talaga. Detang kaluguran kung taga Manila, potang miyabi-yabi kayong Kapampangan. Sasabihan da, ba't para kayong mga loro, no? Mga bilisa ka na magsalita, Wala mo ka, no? Loro kami, potang magsalita kami. Apin yan, ing tatak Kapampangan. Totoo na yaman ito. Potang Kapampangan la siguro reta, kasiglaran. Basta padalayo po rin komento yung bahasan nila rin. Pero balo yung pong, oy Nina. Apin po rin kaya tamang balitang balen. Balita kaya tila buhat Kapampangan. Siguro sinadya din ni. Kasi, pisasabihan rugong pamangan naman ning kana akong lilidin ngeni. Iba't ibang potahe ng bangus ang iniluto ng mga kalahok sa Bangus Cook Fest ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 nitong Lunes, September 18. Bahagi ang aktibidad sa pagsisimula ng 60th Fish Conservation Week. Magbabalita si Paolo G. Santos. Isang Bangus Cook Fest ang idinao sa tanggapan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFA Region 3 dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong Lunes, September 18. Hudyat ng naturang aktibidad ang pagsisimula ng 60th Fish Conservation Week. Dito ipinamalas ng mga kalahok mula sa 7 lalawigan ng Central Luzon ang iba't ibang paraan ng pagluluto ng bangus, gaya na lamang ng BBM o ang bangus bagoong ng masa. Ang bangus po kasi usually pine-ferment ito Pero ito pala saglit lang pwede na pala tayo maggawa ng bagoong Okay. Yung bagoong kasi pine-ferment yan. Inaabot ng ng buwan. Pero ito sa ilang minuto lang ay pwede na palang magawa ng bagoong. Kaya titingnan natin ang diskarte ng ating mga kalahok, no? May lutong pwedeng simpleng pang-ulam, meron din pwedeng gawing negosyo. Yung bangus sauce and tomato sauce, pagka yan, pwedeng pangkain ng pamilya, pwede rin maging gawing business ng isang gustong mag-business niyan kasi pwedeng i-gourmet. Maliliit na bangus nga lang po ang dapat gamitin. Tapos i-pressure cook. Battle, iba-battle po siya para i-pressure cook para tumagal ho siya. Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng iba't ibang bilihin, maituturing daw na ulam na ng masa ang bangus na available sa lahat ng pamilihan. Ang bangus ay talagang ito yung pangmasa na natin, na isda. At ito yung hindi masyadong apektado ng inflation. So nagtataasan na sila pero ang bangus ay andyan pa rin. Tumataas man siya konti, bumababa pa rin minsan. So kaya ito po yung tinatawag nating pangmasa na isda. So kailangan nating mag-develop ng
iba-ibang putahe para di tayo magsawa. Kasi palagi na lang ang bangus nga. Ganon din naman ang tilapia. So this year, ang pinili natin ay ito, bangus. Yung buwang dahilan kung bakit yung bangus yung ating isda ngayon para sa ating Coke Fest ng Fish Conservation Week 2023. Naglalaro sa halagang 130 pesos hanggang 160 pesos kada kilo ang farm gate price ng magagandang klase ng bangus. Higit 200 piso naman kada kilo nito ay mabibili sa palengke. Bukod sa bangus, pangunahing produkto rin ng Gitnang Luzon ang tilapia. Kaya naman patuloy ang pagsuporta ng BIFA Region 3 sa pagtatayo ng hatchery facilities sa rehiyon. More than 50 na legislated hatcheries. And about, I guess, mga 23 are already operational. Pero sa Pampanga, ang wino-workout namin ngayon dahil number 1 tayo sa tilapia, ay magkaroon ng malaking hatchery para sa mga growers ng Pampanga. Paolo G. Santos, CLTV News. Ang bangos mo. Salwa na pong bango amo. Pero value po. Ako na yung hilig ko keng manyaman yan. Prito. Ne? Ay ba tinting kang kamatis? O kaya retang sarasyadong bangus, makanyan. Ay, apo itang pela manan. Itang ating tangle, kamatis, wow! sibuyas. Para no ba? Para balo na kasi reng talapanan betam daramdaman. Sinadyada na mo naman na pamangan ni Belly na tama. Eh di, isang gantan eh. Ali, reng mal beta mo okay mo. Kasi nung mag-crave la, makapagluto la. Oy, katarugo nga doha, nga katangalaw na Kenny. Taglos mo na eh. Wow, wow. Puto tagya pa ang pisabi ang pamangan eh po, tapo mi papulay ko Kenny, mag-lunch na ako. Oy, ni po shout out na tapa mo, shout out. Cedric, Tolentino, Aldo Domanal Beke Katamu, hello kanu Ma'am Jen and Sir Jody. Shout out kang Choi Cute at pinakabatang Ray Bravo. Nakakalimang Cedric. Ikray Reambilio, Becky Batani, itang kakatamong question of the week. Tunay akong Kapampangan, uling ko maglage bunkeng sisig. Cray Rogo naman, pamangan marugo pisabyan. At lalawat ko na. Lalawat mo na talagang lalapit yung pamangan. Oy, hindi namin yung kadwata ang balita. Bataan talagang milawat yung pamangan. Nanuya. Susulong na po ngayon ng Miss Universe Philippines Pampanga in empowerment, equality at inclusivity. Idakay nakikatamulya na kanilawing detalye ng balitang yan. Right? We would like to showcase diversity, equality, inclusivity, and a lot more. Iniingpepa siya ng Provincial Director ng Miss Universe Philippines Pampanga, king mega na pa-media conference and press gala anyang Sabado, September 16. Agpangkang email de Diyos, nasa narin ng MUPH Pampanga ay ipakiting heritage, culture at i-promoting tourism kaya tilabot Kapampangan. We have more to offer. It's not just, I have nothing against with sisig, I have nothing against with us being magaling in pagluluto, which we are all known about how great we are, right? We are known as the culinary capital of the Philippines, right? But we are more than that, right? And so with this team, right, we could actually showcase our culture, not just in the national level, but hopefully internationally as well. Babalakan din na naman ka na makipag-partner kareng miyayaliwang universidad. That's why we would like to partner to different university because we want to send a message that education is always the key to success. And if you will hear different candidates, right, they would like to promote education, right? And so partnering with university, it's just gonna amplify that message. Kaya baluan niya kanuing Pampanga ang timong lugar darang beauty queens. At nasa na kanuning Miss Universe Philippines Pampanga, ang mamye suporta karang bisang luban in pageant world. Right? Pampanga is the land of the beauty queens back in the days.
right? I guess what is new, we are here this year, right? We are not bragging, but we are definitely ready to support the candidates this year. And so, again, I just hope that those potential candidates will be encouraged today and just get out there and apply right after this press conference and not be, hesitant that no one will be supporting them. But we are here now. Antabayanan mo naman kano imiyayaliwang production ng Miss Universe Philippines Pampanga. Makasadyang maganap in competition magumpisa kin December 22 hanggang kin January 20. All productions of Miss Universe Philippines Pampanga would be explosive. We are very excited to really provide something that is over-the-top production. We are giving the Kapampangans a different flavor of what is actually Pampanga in the Miss Universe stage. So expect that this will be a very amazing feat for the team. And we are looking forward na ang Pampanga stage will also be a national stage. Ako, Inke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Ini pakaramdaman niyang masalese ni Uling. Makabukulat ning pekabayong entertainment resto bar king City of San Fernando. Sandang Barracks. Bayakay sa iniking kilod na ning Greenville Subdivision king Barangay San Jose. Silipan tayong newest business venture ning kiyakatamong kabalan ay Ron Tango king report ng Paulo G. Santos. Karwasya na ngabak at pangaras na ning bengi, mag-transform yang antimong meto nga entertainment resto bar. Happy niniingaw Sandang Barracks, impe kabayong gimikan na pwedeng pasyalan kay Greenville Subdivision, Barangay San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Barracks, pati sinabing barracks, tambahin niya ito, di ba? So, ito na yung masanting lugar o kaya pinuman na pwede kang mag-shot at the same time, pwede kang mag-relax. Para kareng mountain food trip o manyaman na pulutan, dakal ko malyaring pilinan kay King Barracks. Kompleto deng ganaganang tusok-tusok ating ko naman. Siyempre, deng magluto ko, biyasa lang maglutong Kapampangan. Kaya sigurado, aburian deng kayo mo, pamangan. Ano mong peka special recipe mo kaya na buri mong ipalasap ka rin kaya katamtalato? Papaitan ng pong sisig. At syempre, kumpleto ing happy nung alang live music king background. Siyempre, mumuna itang bandata mo, megharta mong putyo-putyong acoustic band, baka nito, masatisfied la rin customer do. At the same time, itang pakiramdaman ng kanta talaga, solve na talaga. Nung bisa ka naman na ika mismo ing magkanta, kaya berin kaya kang pamilyang pong barkada. Atin niya mo rin VIP KTV room ing barracks air condition pa. Ining kaya ngayon, nung detang bisang mag-private o kaya exclusive para karela, bisang mag-videoking ila-ila mo, sakto karela. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalin. Sasadyan nyo ata. Karo walk out ka pa. Sasadyan nyo. Hindi kaya mapipigilan mag-walk out na yan. Sasadyan nyo. Manibat kayong bangus na ating barbecue, itikit ko nga. Sasadyan nyo. Oras na ko marahanap ko, sadyan nyo. Pero Sabihan na tayo kaya katamong kabalin. Ito, tinako pong aliwang option na buripon tala mag-andwain, munta ko po kayong barracks.
Igit naman, di kasuna ako rin gumegwa ka, munta ako sa akin baraks, bangatang mga anak ko naman. Oren po kami patugutan tayo na kapatad. Oren po rin balita king kaya katamong balan medyo kayan kaya pa mo i-condition kaya pa ining kaya ba akong i-jody po taro gumag-walk out siya. Ingaya ko po mama ko uling king kaya katamong ba magbalik. Lumawot taong pa kang pisabyang pamangan, munta taong pa po kay nga music o iningawasan tamong concert for a cause. Ang pangda po kaya katamo ning metong tamo po nga kabalen may nibala pa mo po kay nga Olongapo City. Magbalik kami pong Jody. Sigurado. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga.
Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Nanu patakabalen, malbe kay pamuring kingkikatamong kwentuang Kapampangan. Istong paugtuan, basan tala pa mo po rin kikatamong mag-comment. Ay hindi po, sabi na pong Ditas Dison Simbulan. Maugtuta na at sing malago, ampoy, balo ng pogi ini o pogu, lupakwata ang pogu. Sir Jody yan, malagong pong pogu, Pritong tilapia with okra, ampong balasenas tsaka metiltil king asla mating bagok, ampong lara. Kanya mana, abe. Makanyang o talagang pamangan talaga niya kaya be king message. At di naman pong may kibat ne. Siguro may kapatid la po rin. Inini Dison de Castro. Ana po, Ditas Disan Simbulan, pakapangan mo kapatid. Kanyaman pa mo yung ulam mo. O di ba? Kailan pang kikatam Facebook Live. May pamakibat ha, may pagdalamitam, deng, may kapatid. Opo, Alicia, hindi ko pala Alicia kayong pamangan na yan. O, balik ba? O, tugurin kaya katama mag-comment, pamangan mo naman yung pisabihin na eh. Alaman lunas kaya katama mag-enjoy lang. O, paano ba ayaw pa mo po na kabalen? Kaya pong kwentuhan tamo, kaya pamitalamitam tamo, imbisita tamo po, Tawia, Olongapo City. Partner tayo po king karelang concert for a cause. Inya gamamit tampong mag-Filipino tampam po ne. Sana po antin dyan yung ane po kasanting inimpis sabihan na iniuling ating nga pong parasa nating nga pong masanting aburing puntalan ining karelang concert for a cause. Pakilala mo na, Jody. Kanina pong off camera pa kami. Abay, napakahirap pong yung usapan kasi sabi nila yung mga may ganitong pangalan. Wala akong pangit na ganitong pangalan. Yes, that's Maganda true. raw lagi ang mga may pangalang Jen. Ito, at sing malago, ito, kasama po natin si Miss Jen Magalong, ang General Manager ng Zip Media Entertainment Production. Totoo kayang malago, maganda? Palagay ko naman. Pero alam mo, ang mahilig puntaan ng mga kapangalan ninyo? Saan? Jen lang. Jen lang pala tayo. Ma'am Jen, mag-shout out na po kayo at mag-greet bago tayo magkwentuhan. Kasi baka magtampo sa inyo, Miss Jen. Hello po. Magandang tanghali po sa ating lahat. Maraming salamat po sa magandang pagpapakilala. Talaga pong tunay na ang mga Jen ay magaganda. Malago, ika nga. Ayun po. So, andito po ako ngayon para imbitahan po kayong lahat sa Siglakas Music Blast sa Olongapo City, sa SMX Olongapo City Convention Center. Inaanyayahan po namin kayo para mag-enjoy for a concert para kila Magnus Haven, Bandang Lapis, ang Angus Lockwood, at yun pong kasama niyang kumanta ng Marikit. So, nandun po sila sa Olongapo, kasama pa po ang iba pa po nating mga local artists. Okay, sige. Ayan, Time out. Ayan. Time out, Pure Food Sato. Naku, baka ibuhos sa lahat ni Ma'am Jen ang kailangan sabihin. Umpisahan mo na, kaibigan. Yan. Kasi ma'am, pagkwentuhan kay Ma'am Jen. Una kong na-encounter yung Siglakas na yan, nung papunta ako dito sa CLTV, nakita ko siya dun sa LED wall dyan, sa may, sa pagitan ng mall at saka ng NLEX. Sabi ko, Siglakas. Ano kaya itong Siglakas na to? Siglakas. O yan, Siglakas. Malatang hindi ka Tagalog, no? Siglakas. Ay, hindi, kasi hindi ko pa alam nun. So, akala ko Siglakas muna. Okay. So, wala pa yung pumunta ka na sa climax. Siglakas, sabi ko. Ganun ko siyang And then, nung pumunta ka, sabi sa akin nung natin, sales and marketing, meron po tayong partner. Siglakas. Siglakas pala. Akala ko Siglakas. Okay. So, yan. Okay, Ma'am Jen. Ano po ba ang ibig sabihin nitong Siglakas na ito? Ang Siglakas po is a combined word po ng sigla at lakas. Alam naman po natin ang sigla at lakas, kinumbine po natin para po makapagbigay ng motivation doon sa ating mga
pasyente ng dialysis patient. Kailangan nila ng sigla at lakas para mapagpatuloy nila yung buhay nila ng ilang buwan kasama yung mga mahal nila sa buhay. So itong Siglakas Music Blast ay para sa kanila, para doon sa ating mga dialysis patient. Kasi ito ay concert for a cause po, para makabili ng dialyzer nila or yung kumbaga external na kidney nila. Ang ganda pala nitong pinupuntahan ng Siglakas na to. Anyway, meron nag-comment. Natatawa ako, sabi nga, lukluk niya, che, penuklip mo pa mo din pata-pata. Hindi ako makakayanan. Ika. Palagi ko, Ika. Ivondra, Arnobi. Penuklip mo pa mo ding pata-pata. O naman, rugo bumukuyo ko. Pati rugo yung pata-pata. Kakaturugo, makanya kayo. Pamangan pata. Sige na, patangan mo na yun. Ma'am Jen, matagal nyo na bang ginagawa itong ganitong klaseng mga activities? Yes po. Noon pong umalis ako sa corporate world, nag-decide po kami ng kaibigan ko na magtayo po ng entertainment production. At naging malapit sa puso natin ng CSR dahil mula pa nung Girl Scout, nung bata, na-impart na po kasi yan. Kaya sa mga magulang, importanteng pasamahin nyo. Nag-pitch na ako agad. Anyway, balik tayo sa Siglakas. Since 2019 po, nag-organize na po tayo ng mga event, ng mga concert para po tumulong kasi may mga lumalapit sa atin. Hindi naman po tayo politiko or philanthropist, pero alam po kasi nila na mahihingan tayo ng tulong. So, we raise fund po para doon sa mga pangangailangan nila. Since 2019 po, may mga natulungan po tayo. Ang nananatili po na nakapag-motivate po sa akin uli para bumalik dito. Yun pong si Catriona Faith po, yung bata na pinupuntahan ko po sa ospital nung time nung 2019. Hindi po cash yung dala ko, pero niyayakap ako ng nanay niya at umiiyak, nagpapasalamat doon sa ticket na dala ko para maibenta nila at may pang-araw-araw, pantustos doon sa hospitalization. Ngayon po 4 years old na po siya. So, buhay po siya. So, tuwing magsisimba kami ka-churchmate namin, sinasabi ng tiyahin niya, nag-a-update po na kung ano na po yung nangyayari sa bata. Malakas po siya ngayon. Yun po yung nakakatawa. Sa simpleng pagbili po nila ng ticket natin, marami pong buhay na natutulungan sila bukod sa nag-e-enjoy sila at nagkakaroon po sila ng impart ng social responsibility para sa community po natin. Bali, pang ilan yun na to, ma'am? Pang-apat na po. Ano po yung mga nauna? Is it the first time na Siglakas siya or for 4 years? Yes, this is the first time na Siglakas siya. The first one is Revo Festival. And then, yung isa po is yung Legend, kasi si Apo Wangod. Yung Revo? Revo Festival po siya, is a concert. Yung isa po is yung kay Apo Wangod, yung sa tattoo. And then, yung sumunod po, concert uli, yung Music Fest Summer Blast nitong last summer. And then, ito po yung pang-apat na first time po ng Siglakas Music Blast. We come for 2 word na pinagsama na magiging continuous at magiging national na iikot na po sa buong Pilipinas para po sa advokasya po nito. Nasabi niya, Jody, na ito ay para sa mga dialysis patient. Yes yung po. mga naunang tatlo, sino naman po yung mga yung mga naging beneficiary po natin ay yung mga special kids sa Revo, and then si Catriona Faith nga. And then yung pangalawa is more on kids, back to school, yung mga gamit nila sa school. Ganyan din po yung pangatlo. And then ito pong pang-apat, dialysis patient. And last week po may humingi po ng tulong sa atin, yung mga kaibigan po ni Aiko Rodriguez dahil siya po ay cancer patient naman po. Okay. Kumusta po yung mga nakaraang mga concert activities natin? And naku-curious ako doon sa kay Apo Wangod, siyempre, legendary tattoo artist sa Norte po si Apo Wangod. Paano yung naging ano na dito? Ang nakakatuwa po doon, siya po kasi is nasa 106 years old na. So ang ipinadala po niyang representative niya, yung dalawang apo niya, which is yung bumubuo ng 3 dots. Si Grace and si Eliang. Naibaba po natin sila sa sobrang busy ng schedule nila dahil international ang market nila. Naibaba po natin sila sa SMX Olongapo City Convention Center, yung SM Central po ngayon. So with that, ang aming mga participants or client from Cebu, Baguio, Davao, Bulacan, Cavite, Nueva Ecija,
yun po yung mga pumunta para po sa kanila. Kita mo, tamang-tama naman din yung kahit Apo yung nagpunta kasi Apo ni Wang. Opo. Diba? Hindi si Apo Wang Od Yes, ang nagpunta, pero Apo ni Wang Od. Yes po. Ang galing ka talaga kay Kamusta naman? Successful? Yes yung po, previous it events turned natin? out successful po at nakapagbigay po tayo sa kanila ng mga bag to school doon po sa community po nila. Ito bang ang Zip Media entertainment production, ito ba talaga meron kayong yearly itong mga yearly activities ninyo na ito ay party po ng CSR ninyo? Dapat po party lang siya ng CSR eh. Kaya lang po it comes up na pinapatawag po kami ng mga LGU governor actually. Like dito po sa Nueva Vizcaya, para po mag-produce din po ng Siglakas Music Blast sa kanila. Nakita po kasi nila yung ganda po ng advokasya nito. So, yun po, iniimbitahan po nila tayo para magkaroon ng festival at magkaroon din ng impart. Hindi kasi yung usual na festival is yung Fiesta Kasiyahan. Ito po kasi is Fiesta Kasiyahan na may awareness po. Okay. Ayun po. So, part po ng program po natin na ma-impart po sa kanila kung ano po ba yung kidney disease ngayon na in every Filipino po, 5 in every 20 Filipino po ang may kidney disease po or illness po. At as early as doon po sa beneficiary natin, meron po tayong 10 years old na nagda-dialysis. So, nakapili na kayo? May mga... Yes po. Meron na po yung mga pedya po natin, yung 10, 14, and 16 years old po natin na nangangailangan po talaga, ang laki pa po ng mga pangarap ng mga batang ito at nakakatuwa po doon sa profile nila na kahit po nagda-dialysis sila, napapatuloy po sila sa eskwelahan. Patuloy na nangangarap. Kaya po yung pinapanawagan ko po yung ticket po na bibilhin nila, hindi lang po sila mag-e-enjoy at makakakuha ng awareness doon sa program natin because malaki po yung magiging import nila. Yung isang meal po natin na nasa 2,000 sa isang restaurant, pag kumakain tayo, isang buwang buhay po nila. Kapamamangan kay nga, kapamag-restaurant, Jody Burr. Sali ka pa ang ticket. Balo ko po ating kayo pa pong panayan detalye. Dito pong ngini pa mo po makiyago, manal bekikiyata ang programa. Ing detalyo na po yung Siglakas concert. Iya pong pisabihan mi kimpamagbarig na po ni Nanupata! Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga. Magbalik ka po, Nanupata. Jody, shout out. Basantala po rin kakatamong kain At yun pong hi to Smilky Light. Yan na kayo nag-Smilky Light. Bakit ang
Basa tayo pong masalesay. Dakal po salamat kayong pamanalbe, kay katamong programa, kay kaurasan na ini. Kasi balo ko, tsula kay ngaluang bansa yata. Ay, ini Dizon de Castro. Tsula kanyang kay Bulacan. Iginto, pero is milky. Tsula yata US of A, United States of America. Pero ituloy na po natin ang ating kwentuhan with Miss Jen. Jen. Jody. Triple J. Triple J pala. Okay, Ma'am Jen, ito na. Siyempre, ang dami namang sinasabi dyan tungkol sa concert. Pero ang tanong, magkano ba ang ticket? Saan makakabili ng ticket for Siglakas Concert for a Cause? Ayun po. Ang ating ticket po ay nasa 500 pesos lang po. Yung ticket natin. Pero with inclusion na po, yung 500 pesos na po na yun, bukod pa doon sa mga advokasya natin at matutulungan nila, meron pa po silang free gym sa Victory Gym. So from Olonga po, meron din dito sa Pampanga, bagong branch po nila. So yung ticket po nila, hawakan lang po nila yon. Meron po silang free gym po doon, plus may mga discount po sila doon sa ating mga kapartner na nandoon na rin po sa event po natin. And then, meron din po tayong VIP na meron naman din pong free pass sa mga water theme park po natin. Wow! Yung Floaters at Alexa Water Park natin. So, doon pa lang po dahil sa dami ng sumusuportang sponsor sa atin, sulit na sulit po sila sa mga ticket nila. So, meron po tayong Lopez Fragrance, Rock Alley, Sexy Legs, and then yun pong ating Victory Gym and Floaters or Alexa po, kung saan po sila mas malapit na water park. So, kung titingnan natin pala yung ticket, Jody, hindi siya one-time use lang. Hindi. After the concert, itago mo pa yung ticket dahil meron ka pang pwedeng Gawin. paggawin. And take note po, wala pong expiration po yung ating water park na ano po nila, na pass po nila. So, libre na po yan kapag ka. Magkano po yung VIP? 1,200 po yung VIP, pero po yung value po ng ticket is nasa 2,000 mahigit po. Wow. So yun po, at makakabili po sila sa page po natin, Siglakas Music Blast. Paki-like and share po, online po, makakabili po sila. And then, meron din po tayong mga ticket outlet, makikita po nila doon sa page po natin. Ayan, nakikita po ninyo sa TV screens ngayon. Open nyo yung camera ng cellphone ninyo, itutok nyo doon sa QR code. Yan, pwede at i-direct kayo doon sa Facebook page ng Siglakas. And, nako, limited tickets available. Ano bang ibig sabihin ng limited tickets available, Ma'am Jen? Yes, dahil po napakaganda ng venue natin. Aircon po siya. SMX po, Olonga po City Convention. Meron lang po tayong magkakasya ng nasa 3,000 plus po na nandoon. Okay. Ma'am, anong oras mag-start? Ayan, nakita ko na. 11 a.m. to 9 p.m. But napakahaba naman. Usually, ang concert ay nag-start pag papadilim na. Ganun, Yes po. Dito po kasi minaximize po natin itong event para mabigyan din po ng daan yung mga gusto pong mga aspiring musicians po natin. Meron po tayong Battle of the Band from 11 a.m. to 2 p.m. Wow, sino ang pwedeng sumali sa Battle of the Bands o tapos na? Actually, meron pa kaming 2 slots. Oh, yun pala. So, inaaniyahan po namin kayo mag-join. Meron pa po tayong available na 2 slot para po sa Battle of the Band. Tumugtog na po kayo, nakatulong pa po tayo sa ating mga dialysis patient. Plus, mag-send lang po kayo online ng ating registration. May sasagot po sa inyo doon. Yung mga Kapampangan banda. Oo, yung mga, pwede ba sila? Yung mga, yes po, we have. Or anywhere in the Philippines? Yes, meron po kaming sasali po from Novaliches po, Cavite. Alam mo ma'am, actually napaparod tayo sa buong mundo ngayon. So, malay natin. Merong nasa gustong umuwi ng Pilipinas para sumali sa Battle of the Bands. Kailan ba yan, ma'am? Para ngayon na pong darating na Sabado, inaanyayahan po namin kayo. 11 a.m. to 9 p.m. po sa SMX Olonga po City Convention Center. 10 hours po tayong magkakaroon ng kasiyahan doon. Huwag po kayong mamroblema kung kayo ay magugutom dahil meron po tayo doon mga food stall. Nandun po ang Shakey's, ang Domino's, Sip and Mash, Matana, at marami pa pong iba. Pagkain na naman yung dapat na naman sa pagkain. Uusapan natin. Pero,
Ma'am, hindi sila maiinip dun sa 10 hours. Hindi po. Sobra pong puro po tayo doon tugtugan. At meron din po tayo doon mga DJ kung napagod na po na tayo, pwede po tayong magsayawan. Okay. Plus, pwede po silang magsama ng mga bata kasi in-screen po natin yung mga lyrics ng mga tutugtog doon. Wow, yun Kaya, ang maganda it is for a doon. family event. Talaga? Yes, Paano yun, po. ma'am? Pag pumasok sila dun sa convention center, 10 hours yun. Alam ba, nainip? Baka gusto mo na lumabas. Pwede ba kami lumabas, Ma'am Jen? Sandali lang. Wala May pong bibili problema. kami. Basta hawak lang po nila yung ticket nila. Pwede po silang maglabas-pasok po ito. Ako. Maganda ng format, no? Ingatan nyo yung ticket nyo. Baka lumabas. Hold up to, bigyan mo sa akin ticket mo. Pag nainip po sila, pwede po silang mag-shopping dahil SM naman din po yun. Yes, Diba? correct. Pero ang ganda ng format. Ngayon lang ako nakakita ng format na masyadong mahaba. Oh, baka Pero may mga programs in between. curious din yung ating mga manonood. Ma'am Jen, sino ba ang mga tutugtog sa inyong concert for a cause? Yung mga main bands Tutug po natin. banda, hindi yung mga tugs. Hindi ganyan tugs. Yung banda na matutugtog. Yung banda po natin, ang mga main band po natin, si Magnus Haven po at si Bandang Lapis. Okay. Para sa kaalaman ng ating mga, para ma-recall lang ng ating mga manonood, ano ba yung kantang sikat ang bandang Lapis? Oh, eh, Kinakanta ni Sir sampulan Shumi kanina. Ni Ma'am Jen yan. Siyempre sila yung kumuha ng banda. Ma'am Jen, sample nga, Magnus Haven. Mapapakanta akong bigla. Anyway, si Magnus Haven po, siya po yung kumanta ng imahe, which is yung pinagtagpo, pero hindi tinadhana. Pinagtagpo, pero di tinadhana. Nakagagaga tinadhana, pinagtagpo na kayo, Hindi, kasi hindi tinadhana, kumain muna kasi. Ayun na naman. And then kay Bandang Lapis naman po, yung pong hindi po malalaos na kanta niya, yung pong sa kabilang buhay. Oh, diba? Ayoko, Ma'am, ba't yun lang ang sinabi mo? Parang... Anyway, meron pong isa. Meron pa tayong isang banda. Yung kay Angus Lockwood. At kasama niya po si Juan and Kyle po. Yung kumanta ng Marikit. Yun pa. Yung uso sa TikTok. Ikaw ang binibini na nais ko. Parang sumaya ka. Ayan, kanina. At yun po, may ilo-launch po sila na album nila doon, yung Lahi. Kasi si Angus Lockwood, yung isa pong trending po na social media influencer, international from Australia. Siya po ay yung kumanta ng parody nung kay Rosmar, Angus lang ang malakas. So marami po silang aabangan ng mga highlights po natin. Plus po yung ating mga front act po ay mga national indie band po. So nandun po si Imbunocodos, si Ilustrado, si Rin, si Sweet Patatas, si Kier, ayun po. At si DJ Ann Sandri, DJ JB Tracks, and MC Riker po. Siyempre, hosted po yun ni DJ Tommy G. Yan, si DJ Tommy G. Pati pangalan ng yes, banda, pagkain, may Angus steak. Tapos yung isa, yung ano kasing isang pagkain. Kakaterno niya, sweet patatas. Diba? Sweet patatas. Sweet patatas. Katerno talaga. Iba yung araw na to. Hello to. Ayan, nanonood sa atin si former regional director ng DILG. Tama ba? Ay, hindi. Office of Civil Defense. OCD. Yan, si Ma'am Josie Timoteo. Ma'am, kumusta na kayo? Yan, namimiss ko na si Ma'am Josie. Kapag may disaster, si Ma'am Josie. Unang tatawagan. Ang galing ng pagkakasegway ko from food, no? Napunta ka si Ma'am Josie. Napunta tayo sa disaster. Ma'am, again, please invite our viewers. Magkano ang ticket, saan mabibili, saan gaganapin, and syempre, sa ano ba ang pinaka-objective ng ating concert? Yes, i-address po natin ang ating mga viewers. Muli po, iniimbitahan po namin kayo sa Siglacas Music Blast sa Olongapo City Convention Center. Ngayon pong darating na Sabado, 11 a.m. po hanggang 9 p.m. yung mga tutugtog po natin, ang ating mga national band. Ang event po natin na ito ay para sa ating mga dialysis patient. Makakabili po kayo ng ticket online po sa aming page, plus po doon sa ating mga ticket outlets na makikita nyo rin po sa aming page. Yun.
Pero kung tutuusin naman, Jody, talaga, no? Sulit na yung 500. general admission na 500 at saka yung VIP na 1 to 10 o'clock to 11 o'clock to 9 p.m. Ilang oras yan? 10 hours. Ang mahalaga, may mabili pa kayong ticket. Yes. Kasi baka maubusan kayo ng ticket, kaya bumili na kayo kaagad. 100, kung VIP ang kukunin nila, 120 per hour. Oo, nga isipin mo, 10 oras ka. 50 pesos kung general admission ka. Wow. Wag muna kayong mag-ML. Wag muna kayong mag-soft drinks. Wag muna kayong... Basta mag-ano muna kayo kasi may magandang patutunguhan ang concert na ito. May matutulungan po tayong mga dialysis patients. Meron nga silang mga batang tutulungan din dito na merong ganong klaseng karamdaman. And talagang marami po ang pwedeng magbenepisyo rito. Yes. Nakatulong ka na, nag-enjoy ka pa. Plus, magagamit mo pa ang ticket pagkatapos ng konsyerto. Saan ka pa, Jody? Saan ka pa? Dito tayo ngayon sa Nanupata. Nanupata. Magbabalik po kami para magkantahan tayo. And of course, gambulan tayo po ing amanong si Swan. Thank you. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Alam mo, Jody, nandi ko pa mamaligwa na mayari ng yakta ang programa. Maniba nating linob larang pisabiyang pamangan. Makanyan man, talagang mabilis yung oras. King na nanupatan po, karang kakatampo kabalen na maninaya. Kaya ni kakatamong question of the week na talagang meki batat mekyabe o reni na po. Nani kakatamong question of the week. Ayan. Baka na ano mo nga sabing tunay kang Kapampangan.
Moreni na po rin may komento. O, yan. Sabi na pong Sofia Supan Gamboa, minsan la manutang paghandadala pa. Yan ang tunay ang Kapampangan. Talagang mapanutang na rin Kapampangan. Basta atin lang nga luto. Atin lang nga pagtawo itong ating okasyon. Correct. Birthday, fiesta, na ano man yan. Burida kasi makoswelo na rin ka rin ang bisita. O yan, ni Adrian Gomez Ginto. Hala. Ating nga pong age na. Hala kung hahisip na alimbawa, yan. Obvious na kaman. Obvious. Hey, Adrian Gomez Ginto. Sabi ng Vin Soliman, manyaman lang magluto, ampong maganakala. Tutong maganakala rin Kapampangan, manyaman lang magluto, lupalan nyo ng manitsura, manabala, tatabala, pisngi, ampong labi. O yan, ni Kenneth Fernando Mordido, Kapampangan ko, matalik kong mamulot. Ay, noko. Ay, happen din nga ito nakarengis itong makiinuman. Nakman makiinuman, makipulutan kayo. Ara ka noon Fiesta, gawan. Kasi manyaman nga, pagdam pulutan rin Kapampangan. Manyaman lang magluto. So, imbes namin dumya, magkamulutan niya mo. O yan. Idong Mandap, Kapampangan ko, mayabang ko, Wala naman. Ang Kapampangan, ita kasing pangang mayabang dangan. atin lang pagmayabang. Yes. At sabi na rin dating Sir Robbie Tantingco, tayo kanunin take negatively, sabihan ng mayabang tamo. Kasi kanuin niya kapangatawanan tanay tang pang mayabang sabihan da. Kasi malugod tamo kayong culture. Balang part na nening culture ita. So, embrace tayo itang pangang mayabang. Pero naman kitang mayabang itang balong itang in a negative way. Wow. Itang pagmayabang tamo kamag-anak tala rin sikat ang makanyan. Pag mayabang tamo na Biyasa ang magluto, makani tayo po yung Masikan kamangan. Ay, may para sa... Pero, bisa kayo pong magkantata pa. Bayo tapo mayari kayong programa. Tara po sabayan tayong kanta ng Artie Santa Rita. Oh, yana, oh, yana, oh, yana, oh, yana, ing papel. Oras na! Bayo tao mayari. Gawalan tayo pa mo yung kakatamong amanong siswan dagdagan talaring amano kaya kayong gagamitan. Yung kakatamong Kapampangan Word of the Day!
papatuwag. Ayan. Nanya, kitty-kitty. Ating ang English sa the scientific explanation, that's mosquito larva, and so called wrigglers in English. When there's dirty water in the canal and there's this dancing like that. Come on, return to the screen, to the host. Come on, I'm gonna show the wrigglers like that in dirty water. That's wrigglers. That's papatwag. Kiti-kiti. Okay? Ayan, o. May-ari na po metong oras sa pamitalamitam tamong ening Aldoning Martis. Nano pataba niya kay pasbay ko akpoy Jody Dison Mercado. Ako naman po ikakangatsing malago dyan alumbang parungaw. Ating pusong makabalen. Kanyaman King Pampanga, Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga I'm coming home. Piyesta ng akong niro King Apalit, Diyos ko rugo eko apamalit. Ring mga ragul parul San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga, tang lutudang tatatak, King Palasa, ring tilapia at buro King kan Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga, Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga I'm coming home.